Isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng iba't ibang karunungan din po. Sana ay magpursige po yung manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at mag-alam po ng mga pudir para lahat po ng mga orasyon po ay mapapandar nyo po. Gamitin po lamang sa tamang pamamaraan po na aking mga binabagi po at tiwala sa sarili at humingi ng tulong sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo sa araw-araw po. Ang isi-share ko po sa inyo ay orasyon pampalit ng pigsa po. Kung kayo po ay napigsa na mahina po yung kalooban nyo po, may tao pong gano'n na napigsa, mahinang kalooban po na mahina po yung resistensya na pag napigsa po sila ay nilalagnat o hindi kaya po na masakit ang katawan at parang nangihina siya. Ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng isang basong tubig at usalin po ng 3 bisis po ito. Sa mga may pigsa po dyan na malalaki ang pigsa, ay kusa pong gagaling po yung pigsa nyo po kung nausal nyo po itong orasyon po. Kumuha kayo ng isang basong tubig at ibugan nyo po itong orasyon po ng 3 bisis po. Usalin lamang po sa isipan po at banggitin po itong baitatim, baitatim, baitatim po. 3 bisis po iipon nyo sa tubig at inumin po. At sigurado pong lilit po yung pigsa po. Maraming salamat po.